Magandang morning mga kadangers. So today is Saturday, January pa ba ngayon? 30, o yan, January 30 and Labada Day. So meron akong ituturo sa inyo kapag ikaw ay buntis dyan mga kadangs like me, kasi today is my first na gawin to as a buntis ngayon. Pero dati ginagawa ko na to ng buntis ko ng panganay at pangalawang kong anak mga kadangs ko. So I got here dahon ng buungon or yung pomelo. Ayan ito. Mabango to mga kadangs. And also I have here puting mayana. And then kukuha tayo ng bulaklak ng kalamantigi, if you know. So yun yung gagamitin natin na panghalo sa tubig na ating ililigo today mga kadang. So as you can see, meron ako ditong batya. Pupunuin natin yan ng tubig with the flowers and yung mga leaves natin. So kukuha muna tayo ng mga bulaklak mga kadangs. Let's go. Alright mga kadangs, I have here mga bulaklak now and kukunin natin ito mga kadangs, yung mga leaves, at hugasan muna natin. Ayan. So first is hugasan muna natin para walang mga makakating dyan mga kadangs, mga walang makakating insekto na mahalo dyan, kasi baka maligo natin, mga ngati tayo mga kadangs. Ayan. So alright, tapos na natin siyang hugasan. So now we're going to get our mainit na tubig. Ayan, so we're having here mainit na tubig mga kadangs, and ibuhos mo lang yan sa mga leaves. Ayan. Alright. Ayan. So mga kadangs, meron na, andyan na yung mga leaves natin. So lagyan natin siya ng mga tubig na guys, yung malamig na tubig, yung hindi galing sa freezer, galing din siyang sa gripo na tubig mga kadangs. Ayan, yan yung ililigo natin mga kadangs today. And pwede mo nang ilagay mga kadangs yung mga flowers mo. Ayan. Alright, so yan na. And punuin natin siya ng tubig mga kadang, para marami tayong budget sa ating pagliligo. So, ito na mga kadangs, yung ating ililigo ngayon as a buntis. So, bakit po ginagawa ito mga kadangs, no? So, we are mga Bisaya people mga kadangs. We have a beliefs na kapag ginagawa mo ito, kasi itong mga kadangs, makakatulong ito na ma-relax yung katawan ng mga kadangs na iligo mo itong meron to. Ito kasi menti, diba, itong mga leaves na to. Nakakatulong to na
ano ay yung katawan, i-relax yung katawan mo as a buntis, kasi alam mo naman pag buntis mahirap yung katawan mahirap yung mga pinagdadaanan natin, yung stress sa katawan natin, and yung mga lamig na pumapasok sa katawan natin mga kadangs is para maano sila guys, mawala sila sa katawan natin. Yun at saka mapa easy or dali yung panganganak mo mga kadang. So gawin mo lang to, wala namang mawawala kung subukan mo itong ating pakulo na to mga kadangs, no. So ito is talagang beliefs naming mga Bisaya. Kung hindi nyo pa natatry ang ganito mga kadang, so you should try it mga kadangs. Maligo sa mga leaves at sa bulaklak mga kadangs kung ikaw ay buntis. So yan, kukuha lang ako ng shampoo at sapon ko and ng tuwalya ko kasi maliligo na ako. And alam mo guys, masarap din, nakaka-relax talaga tong ganito na medyo maligamgam yung nililigo mo mga kadangs. So yes, kukuha muna ako ng tuwalya mga kadangs and tayo na ay maliligo. Let's go! Right mga kadangs, so ready na tayo maligo and let's go na. Maliligo na tayo sa ating swimming pool. Siya tayo mga kadang. So dito ako maliligo sa labas kasi mas stack up yung mga leaves doon sa tawag doon, aray, sakit, mas stack yung mga leaves doon sa mga kadang sa kwarto, I mean sa banyo. Ayan, so tayo na ay maligo. Alright, done with our household chores mga kadangs. So ngayon guys is meron akong importanteng i-share sa inyo at i-introduce mga kadangs. So I'm going to introduce to you my new micellar water na ginagamit. This is from the Skin Reborn Essentials mga kadangs. So ito siya, ito yung packaging niya guys. Kung bibili ka nito, of course naka-sealed yan. This is 100 ml and it costs 168 pesos and 0% alcohol to see micellar cleansing toner natin mga kadangs. Ayan, so this is all in one. It removes makeup, cleanse, soothes, and hydrates. This is for all skin types mga kadangs, and sa likod nakikita mo dito yung expiration and manufacturing date mga kadangs. So all-in-one makeup remover and facial cleanser that is gently and effectively sweeps away dirt and micro-emulsifies waterproof makeup, rinseless and pristine step. It is formulated by boosting microcirculation just beneath the skin surface that improves skin tone and gives brightening and illuminating skin that is perfectly clean, soft, and supple, which is achievable in just one single wipe. Nandito yung mga direction. Of course, ipupour mo lang to sa cotton or cotton pads mga kadangs, and then swipe it in your face mga kadangs. So pwede mo siyang gawin ng toner mga kadangs, as a cleanser and as a makeup remover mga kadang. So try natin siya ngayon kasi hindi pa ako nakapag-tone at nakapag-cleanse ng aking face, kaya i-try natin siya. Let's go. So I got a cotton right here. Kuha lang tayo mga kadangs.
Ayan. And so ito siya mga kadangs. Kung makikita mo, meron ka makikita na parang something mapuputi na beads dyan. Ayan, nakita niyo ba mga kadangs? So, ito lang siyang i-shake para makita. Ayan. O, diba? Meron siyang mga mapuputi na parang circle-circle na maliliit. This is mild and mild scented lang siya at mabango siya mga kadangs. Hindi nakaka-irritate yung kanyang amoy mga kadangs. So, swipe lang upward. So, yung face. Refreshing yung after effect ng micellar water natin mga kadangs. 168 only. Cooking our dinner mga kadangs. So let's sukat-sukat na our pang dinner mga kadangs. Tapos na kasi yung hinain ko. So magsukad na ta. Sukad is Tagalog ng sukad. Sukad na ta. Kukuha na tayo ng kanin kasi luto na yung kanin natin mga kadangs. And yung ulam na niluto natin mga kadangs. Alright, so later alligator. Mga kadangs, let's eat our dinner. Si Kuya Kian tapos nang kumain. Tsaka susubuan ko na lang si Clint after si Habi umalis. And our ulam of the day, ang special lutong bahay sitaw with pork. Alright? So, let's eat our dinner mga kadangs.
Sarap. Masarap ang gulay. Alright mga kadang, so gabi na. It's time to sleep and I'm going to remove my makeup nga using our Skin Reborn na Miscellar Water. So iti-test natin yung makeup removing routine with our Skin Reborn Essentials na Miscellar mga kadangs. Meron tayo dito ang cotton. Ayan. So, shake naman natin mga kadangs ulit. Kikita nyo, meron siyang beads dyan. Oh, diba? Ayan. Put right here your micellar water. Tutulog na mga kadangs kasi hindi ako nakatulog kanina. Ayan. Yeah. Alright mga kadangs, thank you so much for watching sa vlog natin ngayon. And thank you so much din sa always support sa atang Inday Kuradang channel. So kung hindi ka pa nakasubscribe, be sure to hit the subscription button mga kadangs, pati na rin yung bell. And see you na lang sa ating next vlog. Bye!